Hello! Good morning! Hello everyone! Welcome sa aking live. Tres Maria's Farm. So ayan, hindi ko nakukuha masyado. Mamaya pa talaga ito mag-start. 9:36 na talaga yung Mamaya pa hinihingi. talaga ito Oh my mag-start. gosh! Naririnig ko yung aking boses. Good morning po! Good morning! Good morning everyone! Kapatid Panalo! Hello kapatid! Maraming salamat! Salamat po ng marami kapatid Panalo! Ayan, dito ako sa loob ng bahay. Nagre-ready na ng maluluto kasi nagbubunot ng mga damo sina Cocinero Hardenera, sila Dos, at saka si Mother. Ako naman muna dito sa loob ng bahay. So habang nag-pre-prepare, ano ba yan? Nag-prepared ng lulutuin. Yan, nagkabulol-bulol na naman yung dila ko. Naisipan ko mag-live. Ang init na po dito sa Kabikulan. Sobrang mainit na. Diyos ko po, yung mga tanim kong mga pechay. Nagkakang ano na. Natutuyo na. Natutuyo na sa sobrang init. Dancing in the dark, you between my eyes. Good morning po sa naandyan, sa nakatambay. Salamat po kapatid Panalo. Thank you so much. Panay yung kanta din ni Dos dyan sa Makamote. Nag-init.
Yes, Lord, and I live on. I do like you. So in love with you. To take you where you go. Da-da-da, da-da-da. You can count on. Da-da-da, da-da-da. So starting now is so still is so special like you. So in love with you. Ano ba ite? Bakit hindi ko makuha-kuha? So in love with you. Tatawa ko dito sa aking screencast na to. Screencast. Ano ba yan? Bakit hindi ko makuha-kuha to? Ay nako, din ka lang. Tambay ka lang dyan. Ayan, maraming salamat po sa 5 eyes na nandito. Silent viewers. Ayan, thank you so much. Salamat kapatid. Summer na guys. Ramdam na ang init. Ilang araw pa lang na ang araw dito, mainit dito sa Kabikulan. Talagang natutuyo na yung mga mga ilog. Grabe yung init talaga. Kaya kailangan magtipid, lalo na sa tubig. Ito pa namang puso namin na naubusan ng tubig. Kaya kailangan magtipid kami ngayon. Kasi kapag naubusan ng tubig ang aming puso, dadayo kami doon sa mga ilog.
Marijuana, Marian. Big love shout out po. Salamat sa pag-visit. Thank you for visiting my live. Thank you so much, guys. Big love shout out. Thanks. Ayan. My sister, Maisy Oragon Shing. OTW daw sa iyong bahay. Sir Marijuana Mariam. Mega love shout out. Sis Ina Vlog. Thank you so much. Maisy Oragon Shing, done to your house, Sir Marijuana Mariam. Sir ba? Ayan, magsasaing muna, Catch. Bakit hindi ko mapuntan yung ito mismo ano ko? Ayan, okay na ba yan? Ayan, thank you so much, guys. Bakit hindi ko mapuntan yung ito mismo ano ko? Ayan, okay na ba yan? Ayan, thank you so much, guys. Bakit hindi ko mapuntan yung ito mismo ano ko? Ayan, okay na ba yan? Bakit ang pangit? Ano ba yan? Ang ganyan. Ay, ewan ko neto.
into your eyes and I know that you still care for me. Hindi ako marunong dito ah. I know that I will you, never let you go. Ay nako, dyan ka nga lang. Da-da-da-da. When I know that you still care for me. For me. For me. It's so much fun. No matter how I try, that you're always on my mind. So here I am. Please don't tell me how. Where do broken hearts go? Panay yung kanta ni Dos doon sa ilalim ng makamuti. Nagbubunot. Nagbubunot ng mga damo. Habang ako andito sa kusina, nagluluto na. Tanghali na eh. Ay! Oh my gosh. Nasira ang takuri. Ang takuri. Nasira ang takuri.
Hello. Ayan. How is everyone doing? Sabi ni Sir, Sir or Sis? Marwana Marian. We're doing good. We are busy planting beaches and clean the ano ito? Ano ba? I don't know how. Nosebleed ako ngayon. I don't know how to speak English right now. Wala pa ako sa mood mag-English. We are busy always. Marijuana Marian, always busy. I can show you the world. Thank you kapatid Panalo sa pagtambay. Salamat. At saka kay Sis Ina at sa iba pa pong mga silent viewers dyan. Thank you so much po. Sis Juliet, mega love shout out po Sis Juliet. Juliet, yeah. Thank you so much po. Live lang po habang busy din dito sa kusina. Tanghali na naman kasi, kailangan na naman gumawa ng makakain. Habang yung aking Katres Morias ay busy doon sa garden. Nagbubunot ng mga damo kasama ni Mother. Ako naman ay dito muna daw sa loob ng bahay. Nagwalis ako buong bakuran. Ang lawak ng bakuran namin. At saka ito, magluluto na naman ng pananghalian. Tanghali na kasi, ang init dito sa Kabikulan ngayon. Super init talaga. Summer na guys. Sarap maligo sa dagat.
Salamat po. Maraming salamat po, kapatid Panalo. Aray. Hello, sis Maxine Vlogs. Thank you so much, sis. Salamat, sis Maxine, sa pagpunta sa akin live. Thank you so much. Sis Ina, thank you. Maraming salamat po sa lahat ng naandyan, sa pagbisita po sa aking live. Maraming salamat po. Awan. Hindi ko aram. Ma'am Joliet. Thank you so much po. Big love shout out po sa 7 taong naandyan, sa 7 mata. Thank you so much. Mag-play po ako mamaya sa inyong mga video. Tingnan nyo na lang po mamaya sa community, ipopost ko po. Kahit mga ilan lang. Di ba? Para masaya. Kailangan pala i-screenshot ko no kung sino yung andito. Para matandaan ko. Kay kapatid at saka sis Ina, lagi naman ako napunta sa mga live nila. Kahit hindi na sila no, kapatid. Ano kapatid, sis Ina? Kahit hindi ko na kayo i-play no. Si ano na lang, si Mama Juliet at saka si sis Maxine. Isalang ko mamaya. Pagkatapos ko mag-live. Para naman happy, 'di ba? Yung pumupunta sa live. Suklian din naman natin kahit paano. 'Di ba? Ganun lang 'yon. Kasi hindi naman tayo lagi nakaka-support sa mga live nila, 'di ba? Kasi minsan busy na din. Kagabi yung nag-support kay kapatid Panalo si Maisi Oragon Sheng. Kasi yung cellphone ko lubat. Kasi andun kami sa kabilang farm. Doon sa aming bahay na isa. Umuwi kami kahapon. Nagtulong kami magkupras kay father. Kasi mag-isa lang doon. Kaya tinulungan namin magbiak ng nyog. Ngayon, mag-ano na yon tatanggal na ng laman ng nyog. Kasi kahapon pinausukan na. Hindi na kami bumaba kasi kakapagod din eh. Medyo malayo-layo din po kasi yung isang farm namin. Tapos busy rin kami dito. Ayan si Kados Hermanes ko. At saka si mother nagbubunot ng mga damo ng mga itinanim namin kamuti.
Kasi ang bilis talaga, nakikipagsabayan yung mga damo tumubo, nakikipagsabayan sa paglaki ng mga tanim. Kaya kailangan bunutin na namin, tanggalin na namin yung mga damo. At saka pag uwi namin dito, galit na galit si mother. Kasi yung mga tanim naming pinya, inubos ng baka pag binunot ng mga baka. Pinarwisyo yung aming mga tanim na gabi at saka pinya. Ang hirap talaga guys kapag iniwanan mo yung kasi dito sa paligid namin, ang daming mga may alagang baka, yung walang mga tali. Kahit binabakuran na namin yung boundary ng lupa namin, hindi pa rin talagang pinapasok pa rin ng mga pasaway na baka yung mga tanim namin. Kaya ang hirap din po magtanim kapag maraming mga hayop na nakapaligid sa yung mga hindi yun mura, yung mga alagang mga alagang mga alagang hayop. Yun nga. Kaya kailangan talaga bantayan yung mga tanim. Pinagbabakuran na namin nga eh. Ang sarap itapa yung mga baka. Ang sarap gawing tapa. Wait lang po ha, at i-screenshot ko yung mga andito para mamaya po mabalikan ko kayo. Kahit mga tag, mga tag 5 video or 10. Ganun. Kahit pa paano po masuklian ko yung pag-stay po ninyo sa aking live. Para naman happy tayo, di ba? Big love shout out po sa naandyan. Sa mga silent viewer po. Maraming salamat po. Siguro andyan si Sir Bert. Hindi ko talaga nakikita si Sir Bert. Kasi nga, ina-hide natin siya. My God. Sorry naman, Sir Bert. Ayan, gumagawa po ako ng kangkong. Magugulay na kangkong. Ano ko lang to, i-adobo. Kinuha namin doon sa farm namin sa baba kahapon. Maraming salamat po, Mama Joliet. Hindi po ako magaling mag-host sa live. Bulol. Hindi katulad ni Sis Ina. Si Sis Ina ang magaling. Ano ko lang to, i-adobo. Grabing init guys. Tagtuyot na. Kaya nagtitipid na kami sa mga sa tubig. Lakas ng init ngayon dito sa Kabikulan. Kahit din po sa Maynila, mainit nga talaga ngayon. Kasi nung last week nung pumunta kami sa Maynila, grabing init sa Mandaluyong. Kaya minsan ginagawa namin, nagtatambay kami sa mga malls. Sa SM Mega Malls, sa Mall of Asia. Pumunta din kami ng Tagaytay. At doon sa may Makati. Isang linggo lang kami doon sa Mandaluyong. Tapos yun, back to farm na. Hataw na naman kami dito pag uwi namin. Tumulong kami mag-spray ng mga mangga. Ang dami naming puno ng manggang na-sprayhan. Sana naman mamulaklak talaga. Mga ata 20 na puno. Sobra mahigit ata. First time namin isprayhan guys, yung mga tanim na mangga. Kaya try lang namin kung mamulaklak talaga.
Humataw agad kami pag uwi namin ni Dos. Natulog lang kami konti. Pagkahapon, sumabak na kami agad. Ganun po talaga ang buhay sa probinsya. Hindi pwedeng titingin lang sa trabaho. Kasi araw-araw mayroong obligasyon, maraming gagawin. Sunod-sunod yung pagkupras namin kasi yung alaga naming lupa ay apat na lupa ang inaalagaan namin. Yung sarili namin, 8 hectare at saka doon sa kabila, 6 sa amin yun. At dito sa tito namin na pinapaalagaan din sa amin, 3 hektarya at dito sa kabila, 5 ata. Itong dito na nabili namin na bahay. Opo, medyo marami po kaya lang kulang kami sa manpower, sis Maxine. Kulang kami sa manpower, kulang kami so 5 lang kasi kami magkakapatid, 2 lalaki lang. Yung lalaki may asawa na din at saka may kanya-kanya na rin na trabaho. Yung nasasabak talaga yung mga single. Yung mga single na walang asawa. Kami ni Cusinero Hardinera. Yung wala pa. At saka yung isa din naka-Tres Marias namin, umuwi na ng Cavite. Umuwi na doon sa kanyang asawa din kasi doon may bahay din sila doon. Dati kaming 3 yung magkakasama. Kaya lang, yung palagi nakikita sa vlog, sa Tres Marias Farm talaga, ay laging, yung panganay ako, si Michay Mishi sa Facebook. Ako lagi nakikita kasi nga minsan, hindi kami nagkakasabay. Kasi minsan si Dos, dati kasi si Dos, si Cusinero Hardinera, kinuha ng aking tita kasama sa bahay. Ngayon, andito na, umuwi na siya. Ngayon pa lang. Kasi may nakuha na siyang AFAM. Kaya, umuwi dito sa bahay. Baka next year. Na siya doon. Madala sa Espanya. So, ako na yung maiiwan dito sa farm. Naku po, Lord. Kailangan ko na rin maghanap. Maghanap talaga. Medyo malawak sis Maxine yung namin, lupa namin, kaya tapos yung mga inaalagaan namin, may mga hayop pa kami inaalagaan. Hindi na talaga kami, hindi na talaga kami makaalis dito. Dito na lang talaga kami, lalo na ako siguro. Kasi si Dos, may nakuha ng AFAM. Baka madala siya sa Espanya next year. So ako maiiwan dito sa farm ng Tres Marias. Naku po. Kailangan ko na rin maghanap siguro, no? Yung taga dito lang. Para may katulong si power. Ayan, big love shout out po. Sis Chan Emily. Hello. Sis Chan Emily. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat ng naandito ngayon sa aking live. Maraming salamat po. Ayan. Walang mata yung aking nakikita dito. Salamat po sa mga silent viewers. Maraming alagang lupa sis, kaya lang mura yung ngayon, kupras. Kaya lugi yung may mga niyugan ngayon. Kapag maraming harvest, yun naman bumabagsak na naman yung presyo ng niyog. Kaya minsan puro pagod lang. Puro pagod lang yung nakukuha, yung pera, ganun lang din. Pambaya din sa mga inuupahang tao kasi nga hindi namin kayang kami lang. Tumutulong lang kami yung kaya namin.
Pero yung tatapusin talaga, buong simula pag harvest hanggang sa matapos yung kupra, hindi talaga kaya ng girl. Kailangan din talaga yung lalaki, lakas ng lalaki. Sa pagtitingka ng nyog, ayan, napapasabak kami. Kaya namin yon. At saka pagbiak ng nyog. Pero yung pagkawit talaga, kailangan lalaki at saka yung naghahakot ng niyog. Kaya pag wala na kaming gawa sa kuprahan, ayan, busy na naman kami magtanim-tanim dito sa paligid, paligid ng aming lupa. Kahit ano na lang tinatanim namin, kamuting kahoy, kamuti, para meron lang ding libangan at saka hindi nabibili sa palengke. At saka mga gulay, hindi na talaga kami bumibili ng gulay at saka bigas kasi meron kaming palayan din. Yung binibili na lang namin sa palengke ay yung mga ano na lang, yung kailangan sa kusina, katulad ng mga recados at saka yun, yung isda, ganun, ganun lang. Pero yung iba, katulad ng gulay at saka bigas, hindi na po kami nabili kasi meron din kaming palayan. Minsan yung mga stock naming palay, inaabutan pa ng ulit pag harvest ng palay. Kaya minsan binibinta namin yung palay. Kasi pag na-stock, medyo maitim na rin, hindi na masarap kapag na-stock yung palay. Tapos pinapakis-kis namin. Mas masarap yung bagong ani talaga. Kapag stock na, parang hindi masyado. Maraming salamat po sa 8 matang na andyan. Ayan, hindi pa luto yung aking kanin. Ang tagal maluto ng aking kanin. A whole new world. Maraming salamat po kapatid Panalo, Sis Ina, Mama Juliet, Maxine Vlogs, at saka kay Sis Jan Emily. Maraming salamat po. Sa lahat po mga silent viewers din dyan, maraming salamat po sa pag-support po sa aking live ngayon. Maraming salamat po sa inyo guys. Mag-aagulo tayo ng
Hello, may galap shoutout po sa lahat ng naandyan. Bisibisihan, Antres. Naririnig ko na naman yung mga niyog namin, nagsisipaglaglagan. Malapit na naman magkawit. Na-harvest kami guys ng niyog every 45 days. Kaya mabilis lang. Sunod-sunod 'yun dito sa mga alaga naming niyugan. Doon sa kabila kahapon sila father, ngayon na sila. Susunod na naman doon sa kabila, pagkatapos naman dito. Tapos lilipat na naman doon na naman sa kabila. Hello, may galap shoutout po sa 10 matang na andyan. At saka sa mga sumisilip po, patusok po. Patusok po. Sis Ina, thank you so much. Uy. Mm. Tiw, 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 tiw. Mm. Mm. Tiw, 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 tiw. Tik, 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 tik. Mm. Mm. Tiw, tiw, tiw. Tiw, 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 tiw. Tiw, tiw, tiw. Mm. Tiw, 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 tiw.
sa lahat ng nakatambay sa aking live. Ayan, maraming salamat po. Sis Ina, Sis John Emily, Sis Juliet, Sis Maxine Vlog, and Kapatid Panalo. At sa lahat po na nandyan, ang mga silent viewers, nag-vlog shoutout po sa inyo. Ay naku, yung manok, yung sisiw ng manok, 3 na lang yung natira. Yung 8, naging 3 na lang. My gosh! Kasi guys, pinapapak na yung tawag doon, yung sa amin kasi, sinasaklot ng uwak, yung mga sisiw. Yung isang araw nga nakita ko, ayun, dala-dala na ng uwak sa taas ng niyog yung sisiw. Grabe, kaya hindi kami nakakapagkarami dito ng sisiw dito sa kabila, sa bagong namin. Kasi nga, maraming dito. Maraming uwak. 8 itong sisiw ngayon, na lang, 3 na lang yung natitira. Sinasaklot. Sa Tagalog, sinasaklot. Yung parang aswang. Yung sinasaklot ng aswang. Yung sisiw, ng uwak. Lang uwak na kain niya siguro sa taas ng niyong. Halip na yung kalabaw, hindi pa nakuha. Kailangan dalhin sa paliguan yung mga kalabaw kasi sobrang init ngayon. Nagbabadya daw yung El Nino guys. Yung tagtuyot. Diyos ko, wag naman kasi marami kaming mga tanim. Ang hirap kaya kapag hindi na nabibili dyan. Kapag tagtuyot dito sa probinsya guys, minsan naubusan ng tubig yung puso. Tapos dumadayo doon sa napakalayo yung pali. Yung tubig dito. Halos yung kaya ngayon yung mga ginagawa namin sa paglalaba, iniipon namin kasi yun ang pinambibili namin sa mga laba. Iniipon namin namin mga tanim. Mas maganda sana yung kahit pa paano ang ulan din talaga. Ngayon, kabilis-bilis matuyo ang lupa. Bitak na yung mga lupa dito. Bilis lang. Noong December, ang halos isang buwan yung ulan. Tapos ngayon, pagpasok ng 2024, parang ang init na ng panahon. Yung mga tanim namin na gabi, natutuyo na. Yung mga mga sili, yung pechay ko. Ayun. Gabi-gabi dinidiligan namin. Ayan. Luto na yung aking kinain. Na ako, gulay. Susunod ko nang lulutuin ay ginisang kangkong, adobong kangkong. Agoy.
Naka-isang oras na kaya ako. Mag-isang oras lang ako, guys, para ano ba? Ano pa? Ano pa? 58 minutes pa lang. Ayan, malapit na. Malapit na po ako mag 1 hour. Maraming salamat po sa lahat po ng sumuport sa aking live ngayon. Kila kapatid Panalo, Sis Ina, kay Mama Juliet, Maxine Vlogs, kay Sis John Emily, at sa lahat pa pong mga pumasok dito. I-ano ko po kayo kay si Mama Juliet, si Sis Maxine Vlogs, kay Sis John Emily. Isa lang ko po kayo mamaya. Kahit tag ano lang po, tag kahit tag 10 video, pwede na yun, no? I-ano ko na lang po sa community ko, i-post ko na lang doon. Kay Sis Ina at saka kay kapatid Panalo, hindi na. Kasi lagi naman ako nakatambay sa live nila. Ayan, maraming salamat po. 1 minutes na lang po mag-end live na tayo. Ayan, Mama Juliet, tusok na po ako dito sa nanalo ako ng 500 pesos kaya nakabili ng lechon manok. Ayan. Sana all nanalo. Ayan, tusok po dito sa upcoming premiere mo, Mama Juliet. Sana all nanalo. Ayan, naghahang ang aking cellphone. Hindi makapag-type. Color naman tong isa na to. Tamsak po. Ayaw talaga gumalaw ng keypad ko. Color key. Tusok 5 po, Mama Juliet. Hindi ako makapag-comment. Color key tong aking cellphone. Ayaw gumalaw yung keypad.
Ayaw talaga. Nakatusok lang ako pero mag-type. Ayaw. Kalorky naman tong ano na to. Gamit na kasi tong Realme ko. Kaya yung main channel ko talaga, yung isa kong cellphone, pang ano lang talaga yun, pang vlog. Hindi ko ginagamit mag-support. Ang ginagamit ko yung isa kong cellphone. Kaya lang, naghahang na. Ayaw na mag-type. Kailangan himas-himasin pa. Hilot-hilutin para gumana yung keypad. Ayan, tusok na po kay Mama Juliet sa upcoming premiere niya. Ayan, si Sis John Emily, walang premiere. Isa lang na lang po kita mamaya, ma'am, Sis John Emily's channel. Ayan. Puntahan ko muna yung iba, baka merong premiere. Tusukin ko muna bago tayo mag-end live. Tapos yung iba po, mamaya, isa lang ko na lang po kayo. Kay Sis Maxine Vlog. Asan si Sis Maxine Vlog? Ano pala to si Sis Maxine? Uh, ano yan? Ano siya? Mobile Legend ML. Nag-ML si Sis Maxine. Ayan, naka-isang oras na po ata tayo. Ano na po ako, mag-end live. Ayan. Yung iba naman po yung mag-live. Ano yun? Ano nangyari? OMG. Ano nangyari? Ano nangyari sa aking ano? Hala. Nangyari? Bakit biglang nawala yung aking ano? Color key. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng tumambay sa aking live ngayon. Kailas Kuya Panalo, ano ba yan? Nabubulol na naman ako. Kay Kapatid Panalo, usok kasi, nano yung mata ko. Kapatid Panalo, kay Sis Ina, kay Mama Juliet, at saka kay Maxine Vlog, kay Sis John Emily. Ayan, at sa lahat po ng mga silent viewers po na sumilip, maraming salamat din po sa inyo. Ayan, yung iba hindi na tumusok. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye na po. Isa lang ko po kayong tatlo, si Sis
Maxine, si Mama Juliet, at saka si Sis Jan Emily. Isa lang ko po kayo. Si Sis Ina. Ayan, tatambay na lang po ako sa live mo. Always naman po ako napunta sa iyo kapag free. Free ako at saka kay kapatid Panalo. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye po. Thank you, guys. Salamat po sa always support. Ayan. Ayan na.